Okay guys, so magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating panibagong video. Welcome po sa mga sumusuporta dito sa ating channel, sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. Ayan. So sa Facebook, uh, marami pong nanonood sa ating mga in-upload na mga reels at kung ano-anong mga uh, ano videos na in-upload natin. Um lalo ngayon yung um bago natin business no um, RTL business yung uh, uh, chicken na nagpo ng egg. So ang tanong laging sinasabi sa akin, ano daw yung RTL? Ano daw po yung RTL? Ito po yung uh, klase ng manok na ready to lay na. na. So ready to lay chicken, eh uh, ito yung mga 16 weeks old ang deliver sa inyo tapos uh, one month mo siyang alagaan tapos pag naalagaan mo na siya ay um, magsisimula na siyang mangitlog. Actually mga 18-19 weeks nagsisimula na silang mangitlog. 20 hanggang pataas magpuproduce uh, na sila ng uh, magandang yielding ng uh, itlog. So ang tanong pang isa is um, bakit daw uh, RTL chicken. So alam mo yung kwento ng uh, business na to ay uh, uh, simple lang no. So nagsimula tayo noong 2022 nagsimula ako na um, mag uh, livestock farming. So nagsimula kami ng uh, magpigri no. So uh, nags, nagsimula kami mag-ipon ng mga uh, inahin tapos nagsimula kami na magparami ng mga Um, baboy, no, ng mga piglets. Tapos, uh, nag-acquire na rin kami ng mga bulugan, ng mga boar, no. So, ang problema, dumadami na siya, gumaganda na, no. Uh, actually, uh, the last count nung bago kami dinaanan ng ASF is 52 heads, no. So, uh, meron kaming 10 sows, tapos meron kaming um, apat na bore, isang bore ng tagapamaba, tapos tatlong junior bores. Tapos meron kaming piglets and the uh, fatteners. No? So, kaya lang uh, dumaan ang ASF. Um, we had no choice but to um, sell most of the um, ano to, livestock pero hindi lahat na benta kasi mga buntis yung aming mga sows. Ang problema, um, dinaanan ng, ng ASF. So, some of them has to be put down. Anyway, so, bakit RTL ang pinili naming negosyo na subukan ulit? Kasi ayaw ko pang magbabuyan uh, babuyan kasi uh, baka may traces pa ng ASF dun sa pigiri namin. So, sinantabi namin ng pagbababuyan. Ngayon, wala kaming source of income. I mean, Uh, when I say that, uh, meron na akong source of income pero yung tao na pamilya na nag-aalaga sa uh, pigi sa pigi ko dati na wala ng trabaho. So ako iniisip ko na nag-isip ako ng paano mabibigyan ulit siya ng trabaho. So uh, nakita ko na isa sa mga pinaka magandang negosyo ngayon na sa tingin ko ay ano to, thriving at uh, magandang kinikita is um, uh, ready to lay eggs, no? Ready to lay chicken na uh, mga nangingitlog ng pang-araw-araw no? na manok na nangingitlog ng pang-araw-araw na itlog. So, nag-produce kami ng, nag-isip ako ng konsepto, nanood ako ng mga YouTube, nagbasa ako, no? Uh, kung paano siya gawin. And um, lo and behold, uh, nakapagsimula kami using the the piggery, the building itself. Um, hindi siya ideal guys kasi mababa ang ceiling ng aking piggery dati. So, Ah uh, pero dahil may rin na hindi ginagamit at the moment sa uh, I used that as um, the building para sa aking uh, mga RTL. So initially inisip ko mga 200 heads lang or mga um 96 96 heads muna. Simulan lang sa maliit, uh, saka palakihin. Pero nung nakita ko na bakit hindi dagdaga na lang um, dagdagan natin ng uh, konti. no. So ginawa namin na para hindi hindi may, para makuha din namin yung costing at um, um, makasambot kami sa puhunan at makabayad kami sa sa tao at sa uh, para hindi masyado ano to um, para hindi siya waste of time no parang may tubo ka din meron ka ding um, nagdinegosyo ka na rin lang bakit hindi mo padagdagan ng konti so Initially nagsimula kami ng mag-is nag-isip na 200 lang tapos ngayon uh, I decided to have 500 heads no ng uh, chicken. So ito ngayong 500 heads na to ang uh, meron kami sa farm no. So um maraming mga nagsasabi magkano yung puhunan? Magkano ang ang income no? So uh, pwede ba yung income sa uh, pwede ba yung gastos ay ma-offset o kaya bang kitain yung gastos doon sa araw-araw na production ng ng eggs. So, sa tingin ko kung i-analyze natin yung ipo-project natin, may projected income tayo based doon sa capability ng mga RTL chicken na to. Pwede naman at kaya naman, no. So, um, isa-isahin natin dito sa video na ito kung magkano yung uh, lay na inilay down natin na, na ano to na gastos. So unahin natin yung building. So kung kayo ay magpapatayo ng ng uh, building, meron cost 'yan. So more or less mga nasa 100 pesos per chicken, per head 'no. So say sabihin mo na meron kang uh, sanda ang manok gagastos ka at least uh, 10,000 sa building. Ito yung mga low cost housing no. Hindi yung malalaki na uh, nakikita mo sa commercial egg farming no. So hindi gano'ng kalaki. Ito yung mga backyard farming. Anyway, mga 3,000, mga 5,000 pa baba backyard farming yan. So uh, backyard uh, layer farming no. So okay pa 'yan. So 500 heads, building low cost lang, simple lang, kahoy, kawayan, pawid mga ganun. So, pwede mong gamitin yan. So, battery cages, uh, pwede ding low cost, pwede ding yung metal. no So, pwede ding uh, kawayan, kahoy, tapos uh, gagawin mo lang yung mga cages. Pwede naman yon Kasi yung mga tangkal na manok, nung mga, nung bata pa ako, gawa lang sa kawayan lang lahat yan. no So, pwede din yan. Actually, mas maganda yan. Sometimes, dahil hindi yan umiinit, wala yang, uh, ano, hindi kinakalawang, medyo, um, overtime uh, sisira pero ganun talaga lahat ng bagay na sisira. But anyway, uh, battery cages pwede kang bumili ng uh, metal no, yung metal na yung uh, uh, gawa na no. So uh, so sa mga sa 500 chicken, um, you would need 11 11 cages, 7 1,500 ang kuha ko niyan. Iba-iba uh, yung mga gumagawa. May 7,800, may 7,500. No? So, ang uh, 11 cages is nasa around 82,000 yan. 82,500 pesos. Yung RTL, medyo depende sa location. Kung malapit ka sa kabila, kung ikaw ay nasa Batangas, nasa Laguna, nasa Um, pampanga, kung ikaw nandyan sa Pangasinan, marami nag-aalaga ng uh, mga RTL chicken dyan, yung maliliit pa, yung mga sisiw. Pwede mo silang kuhanin. Hindi masyado mahal ang uh, transportation. So medyo makukuha mo yan, mga 340, 350 ang isang manok. Depende sa dami, kung medyo marami ka, pwede kang makabawas ng, um, ng um, presyo. So sa amin, sa Mindoro, mga nasa around Um, 390 to 410 ang presyohan. So, depende yan sa uh, layo. No? So, kung dun sa amin, delivered um, 16 weeks to 17 weeks na ang manok mo, Uh, 390 ang kuha namin. So, yung 500, 195,000 yan. So, first month mo, syempre, expect mo na wala yan, um, wala yan masyadong uh, kita. No? So, all expenses yan. So, yung feeds mo, yung uh, electric, vitamins, um, antibiotics, uh, trays, salary ng tao kung nagbabayad ka ng tao. So, sa feeds pa lang, yung 500, uh, kinukompute namin yan sa 100 grams per chicken per day. Uh, sa 30 days, yan ay 45,000. No? So, yun yung uh, cost mo sa feeds. No? Ngayon, kung ikaw naman ay bibili ng antibiotics, mga kami, nagbabudget kami ng mga 1,000 uh, pesos para sa isang buwan sa, uh, sa mga to. No? Sa uh, 500 chicken. Electric natin mga nasa around 600, 500, 600 pesos. Trace, hindi pa kami bumibili, yung unang buwan kasi wala pa yan. Uh, salary is 5,000 pesos ng aking uh, tao so um kahit paano meron sahod no. So um patira sila ng uh, bahay tapos uh, libre na kuryente nila yan. So um so yan yung uh, Uh, yung initial expenses no sa 500 RTL chicken so all in all kung iyong ko co compute niyan is 329 100 pesos so almost about um 330000 no added uh, miscellaneous pa yung iba pang mga expenses dyan. Um, income paano ba kumita sa RTL chicken so income is 500 heads, um, magsisimula kang kumita, so mga 20-21 weeks na yan. So, ang production ng manok pagka nasa peak na sila is mga nasa around 95% no so pero syempre may, may peak yan tapos may decline pagka yan ay uh, nagpeak na tapos magdi-decline yan syempre so conservatively kuhanin natin sa mga 85% lang yung ating um, computation so yung 500 chicken ay maglilay ng egg yan sa isang araw ng 85% conservative average no so 425 eggs yan sa kada araw ita mo siya sa 30 days meron kang 12,750 na eggs na pwedeng um na pwedeng mong ibenta no so uh, sa average no may may small yan may large may medium may extra large may jumbo Sabihin na natin conservatively, average price ng iyong itlog is 7 pesos. 7 pesos. No? So, 12,750 times 7 pesos is nagkakahalaga yan ng 89,250. So, ngayon, medyo malaki yan, 89,250 pesos. Ngayon, tatanggalin mo ngayon yung iyong expenses dito. So, the expenses is yung 50... 1000 um kada buwan 50,600. So this is your uh, feeds, your um uh vitamins, your electric, yung bayad sa tao, no. So tatanggalin mo yun 50,600 pesos. So kikita siya ng uh, average profit no na 38,650 pesos. 38650 pesos. Doon yan sa conservative na 85% na uh, yielding, no? na yield ng ating mga manok. So, kung ikaw ay isang OFW na katulad ko na nagtatrabaho sa abroad, tapos ikaw ay may mapapagkatiwalaan na tao, meron kang uh, mapapakiusapan um, na mag-alaga para sa'yo, yung 38650 Syempre, magandang income 'yan. Pero at the end of the year, kuwentahin mo 'yung 38,650, um 'yan ay kikita ng uh, 773 773,000 pesos. So sa 20 months na pag-aalaga mo ng uh, ng ating mga RTL na to, kikita ka posible ng average net income na 773,000 300, uh, 773,000 pesos. So ngayon, meron tayong initial cost yung kanina, 329,100. Ima-minus mo ngayon yan, dun sa iyong 773,000. So, ang iyong result is 443,900 pesos. So, 443,900. 900 pesos. Yan ang pwede mong kitain sa loob ng 20 months na pag-aalaga ng iyong RTL chicken. So napakagandang income na ito na pwede mong gawin. So mag scale up ka, halimbawa isang libo yung iyong uh, kinuha, so itatimes mo lang yan sa 2. So mga nasa kulang lang, isang million sa 20 months ang kaya mong kidain sa iyong um, sa iyong uh, RTL chicken. Kung mag-scale up ka pa sa iyo sa sa 2000, mas malaki gastos pero Uh, posible na i-times form mo to, kikita ka ng medyo maganda. Habang nag-scale ka, habang ikaw ay lumalaki ang negosyo, lalaki din yung income. So, syempre, pagka lumalaki ang income, uh, ang, ang iyo namang negosyo ay magiging uh, successful lang yan kung ikaw ay uh, successful din sa pag-aalaga uh, ng mga tao mo. So, syempre, um, mas maganda na may mga ganyan tayo na na pakikitungo sa ating mga tao maayos na pakikitungo no? so, so pag tumubo ka bigyan mo din sila siyempre okay so guys ayan maraming salamat god bless and um, that's the reason why we pick uh, RTL chicken ang RTL chicken kasi parang um, ang itlog ay pang-araw-araw na commodity no so maraming mga tao na hindi makabili ng manok pero bibili ng itlog di makabili ng ulam pero pwede makabili ng itlog no so mahal ang sardinas pero kayang bumili ng dalawang pirasong itlog 'di diba? so araw-araw uh, na ginagamit ginagamit natin 'yan sa mga bakeries ginagamit natin 'yan sa mga gumagawa ng cakes, sa mga hotels uh, marami maraming mga nangangailangan ng itlog almost every day kaya napakalaki ng industry ng um, itlog pero napakaraming uh, space para sa atin para magnegosyo dito no kasi napakalaki ng demand so maraming salamat god bless and see you all in the next video bye bye